Oo, maganda na mga kuha. Hindi ka na, Pep. Kahit mabura na kilay ko dito, okay lang. Ang gabi na. Ayan na, ang dalawa. Dali, nakakahabol sila. Ikaw wala. Pakuha na lang kayo ba? Paano ka kay Kuya? Mag-ano muna kayo kay Kuya? Mega loud. Shout out. Mega loud. Shout out. Alam sir, yung name niyo sir? Ramir. Good. Ramir sir, mega love shout out sa'yo. Ate Bisaya ka ba? Si Ate, Bisaya ba ako? Bisaya ka, wait. Kaya pala tawel, sarap tabi sa atin sa ulog ko. Ay, nandun ka ba? Bisayang conversation. Kuya, pag umayos kami, bigyan mo kami maraming towel, ha? Hindi ko kaya dyan. Hanggang dito lang ako sa gitna. Malamig ba? Ako baba ba? Hi Kelvin. Ano ka dito sasagot? Kelvin. Yes, hi. Nakuha ka na sa kuya. Just now coming. Nakakain ka na. Little. Oo, tayo na. Lunok-lunok ka. Saan ka pupunta, hoy? Safe. Classmate yun ah. Alam ko na. Ay, wala pa lang sa kanya. Dami pa rin ano. Daming? Ako hanggang gata mo lang ako. Hello. Hi! Hello, kabayan. Mega loud. Siya kayo po. Hello! Mega loud. Mega loud. Just out. Ayun, napalipit mo yung paano mo card.
Hello! Mega love shoutout sa inyo mga kapatid sa Garuda. Don't forget to subscribe, like, and share. Subscribe, like. Ano ka, Mike? Ang ganda ng buwan, oh. Wala pa tayong bariya. Kung may baha sa Pilipinas, wala pa kayo. Din. Play ka? Play na. Ay, sandali, naka-play na. Naka-play na pala. Magaling. Hello. Kapatid. Haba na celebration ng birthday. Word! Meron pa sa mga friends ko. Sure. Hello sila sa bahay. Peb, mega love shoutout. Mega love birthday. Happy birthday. Happy birthday. One week celebration. Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe. Click the notification bell. Uy! Wala, papunta ka na doon. Evo ka. Hindi ka dito bilis. Dati kanina di ka putin. Don't forget to Subscribe. Hello mga kapatid. Mega love shoutout sa inyo. Please like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell below para lagi kayong updated sa mga video namin darating pa. Salamat! like and subscribe. Don't forget. Oh, ito na naman. Ito na naman. Woo! Subscribe. Para tumakas ka rin. Ano yun doon?
Just follow my channel. Just follow my channel. Yeah, okay, Sabi ko na wala yung dalawa nila ngayon. Uy, hindi na ginawa ko kay Madam Chen. Ayoko, wait, tama! Nakagawa ka ba po, Ben? Isa pa kayo na ako. Nagpukoy pa ba kayo? Yes. Iba pa ako. Wala kami pa. Oh, may galap yata ito nila. Somehow, I don't know. Sorry, it's DJ.